Guys, welcome back to my channel, Extron Mix Vlogs. For today's video po, ituturo ko po sa inyo kung ano po yung maganda, isa rin sa pwedeng pampalit dito sa speedometer gear ng CB natin. Kasi nung isang araw, bali po, dinala ko po to si CB, pinaayos ko. Kasi yung gear niya, hindi na gumagana. Bali, binilhan ko siya ng cable, akala ko putol lang. Ayun, pinapalitan ko kay kuya doon sa mekaniko ko. Tapos, nung pinalitan na namin, hindi pa siya rin umiikot yung sa speedometer. Yun pala, chinek niya dito sa baba, sa panel ni CB. Yung gear niya, yung isa yung parang mahaba. Yun, pud-pud na pala. Tapos yung pinakabilog niya na gear dito sa drum brake natin sa CB. Yung ginawa namin, sabi niya, check mo dyan sa shop namin kung meron. Chinek nga namin pero wala silang available. Kaya yung ginawa ko, pumunta ako sa Honda para maghanap ng gear, yung speedometer gear ni CB. Pero pagdating ko doon, yung sabi sa akin ng taga Honda, hindi daw ako makakabili ng yung mahaba niya. Kasi kailangan daw nun kasama yung panel. Medyo mahal. Tapos sabi niya, tinanong ko kung magkano. Sabi niya, nasa 2,550 yata yon. Kasama tong buong panel. Ito dito banda sa, ano ba to? Left side ba to? Ito na to. Yung ginawa ko ay sobrang mahal siyempre wala pa tayong budget. Tapos yung bilog niya, yung price noon almost 500. Yung bilog na gear. Naisip ko na meron pala na post doon sa grupo natin, doon sa CB Philippines tsaka sa CB Nation, yung pwede daw pampalit pag wala tayong makitang speedometer gear ni CB. Yung sinabi doon, Mio daw, pang Mio. Ayun nga, sinubukan namin, bumili ako ng pang Mio, bali worth 170, pero binili sa akin kuya 150 kasi suki ako doon. Shoutout sa lahat ng mga naka-CB dyan sa Honda CB Philippines tsaka sa Honda CB Nation 125CL Nation, yun. Sorry. Tapos, ayun, sinubukan namin. Ayun, gumana siya. Plug and play. Pakita ko sa inyo kung gumagana ba talaga. Pero sa akin gumana na siya Almost 1 week ko na siya nagagamit. Ito siya guys. Thank you. Yan guys, pinili na natin. Yan guys, gumagana siya. Yan. Smooth, ayos. At kung bago ka lang sa channel ko, i-click na lang yung subscribe tsaka yung bell button para updated ka sa lahat ng videos ko. Sa mga hindi nakakaintindi, yung hindi ko naintindihan sa sinasabi ko, mag-comment na lang kayo below para ma-replyan ko kayo kung ano yung makatunungan nyo about dito sa speedometer gear ni CB. Kaya tandaan, mag-ingat sa daan, ride safe, and God bless. Thank you guys.